Pero once na pinagsama-sama mo siya, katulad nito, ang ganda tignan eh. Ma-appreciate mo talaga siya. O, di ba? So, hindi lang sa ibang lugar makakakita tayo ng mga flower farm. Pati dito rin sa amin dito sa Binalonan, meron na rin. O, ano kayo ngayon? Okay, so today hindi tayo lalabas ng aming bayan ng Binalonan. Binalonan ang galing. Pupunta tayo ngayon dito sa isa sa mga nagiging tourist spot naman dito sa Binalonan. Okay, so hindi na tayo dumadayo sa ibang lugar para makakita ng mga magagandang tanawin. Meron din dito sa Binalonan, akala nyo kayo lang. Meron din sa amin dito sa Binalonan. ito yung tinatawag nilang Lubas Flower Farm dito sa Santa Catalina. So tara, explore na natin ang flower farm. So anyan mga bida-bida, welcome back to our classroom. Ay, sorry. Mag-register, papapasok na ako. Pumapasok na ako, hindi pa ako naka-register. Dumadamoves eh. So, ang daming mga magagandang mga iba't ibang klaseng bulaklak dito sa Sitio Lubas o Lubas Farm. Ito sa mga mahilig sa mga bulaklak, siguro sa inyo magiging masasabi nyo na ito ay ordinaryong mga bulaklak lang. Pero once na pinagsama-sama mo sila, tama si Vice kanina, once na pinagsama-sama mo sila, ma-appreciate mo yung ganda nila eh. Katulad nito. Magandang pagpunta dito umaga, yung pasikat pala yung araw, mas ma-appreciate mo kasi mga ganitong oras medyo mainit na, medyo masakit na sa balat. Umaga at saka palubog na yung araw, ganun. Sunrise and sunset, ito yung mga perfect time na basta hindi mainit, mas maganda para mas makakapaggala-gala ka pa. Ang ganda ng lugar na to kasi tanaw yung napakagandang bundok dun sa taas.
walang isipin na hindi mo na kailangang pumunta pa sa ibang bayan para lang makapasyal at pumunta sa mga flower farms. Dito mismo sa bayan namin meron na, kasi dito sa amin wala naman actually masasabing tourist spot na pwede mong puntahan o pasyalan. Kaya nakakatuwa na meron na rin kahit papaano, at improving siya. Actually in progress pa lang siya. Marami pa lang plano na gustong gawin dito sa flower farm na ito. So looking forward to that. So hindi lang sa ibang lugar makakakita tayo ng mga flower farm, pati dito rin sa amin dito sa Binalonan meron na rin. Oh, ano kayo ngayon? So I guess that's the wrap, everyone. See you next meeting. Alright, alright.